when they are in flood on a helicopter. Helikopter! 10,000 social credits! What? Gusto niyo mga kangansero, ako nga pala si PaoLUL at ngayon daanan natin mga memes na pinadala ng ating mga admin. At tinanong ko sila, ano bang tema ngayon? Tapos pinadalhan lang niya ako nitong ubas. So hindi ko lang ibig sabihin, kinakabahan ako kaya atin agad simulan. How to say good morning in 안녕하세요. 저는 크리스탈이라고 합니다. 좋은 아침입니다. 오요기사이마스. 오타시와 디코 데스. Okay. Hello, this is Talo, Malayas. And I would live in the Arabian ang tawag doon? live in the Buddhist. Kuha niya, no? Ang masadira, unsa mo na? Bisaya HAMNIDA. Mga hangul! Okay, mukhang alam ko na kung ano. Okay, alam ko na nga. Di nagpabaril si Rizal para dito. Hayop kayo. Kali kay CJ. Nakakasama kayo ng loob. Tandaan nyo, December 30 ha. Hindi niya birthday yon. Parang awa nyo na. Doon yung araw ng kanyang execution sa bagong bayan, mga hangul. Galing kay Lex. Yan, ito mga bias ko. Mga naiintindihan ko liriko. Galing kay Kylie. Hello guys, since malapit na Okay, copyrighted. Nice. katok-katok muna para makuha natin bias natin. OMG si Jose Rizal ang una kong napul. Hala OMG si President Duterte. Sino bias nyo sa mga presidential balls? Galing kay Ben Hur. 아니? 야, 너를 위해서 나 해줬는데 너를 위해서 나 해줬다고 내가 어떻게 하길 원하는데요? Gagi legit to. Legit 아 to. 씨발 마샤 Gagi legit yung ano. Kala ko kinuha lang sa ibang video. 무성해? 어? 대답해줘 제발 좀 대답해줘 미치겠다 대답해주라고 야 그만해 Hindi! Yan yung may matagal na effects, di ba? Bagay ka gago. 마샤야 많이 사랑하는데 Oh, sarang eh! Naintindihan ko pa yan. Ayun na, yun sabi. Ayun yung effect na inaantay ko. Kaya alam ko pa yan. Wala, hindi ako mahilig balodo mga K-drama. Totoo lang. Pero kung may marirecommend kayo na baka may ganahan ako manood ng mga puta hamnidang yan, comment nyo na lang. Sunod. Kali kay Alvin. She's a recording artist and an award-winning Ay, film. sa ano, Miss Universe. She's a recording artist. Hindi ko namin ko in there. Story of my life. Totoo naman eh. Keeps pushing forward. Totoo naman nagre-record siya at mga top seller yun eh. Okay? Hindi tayo lagi 100%. Okay lang yan. Diba? Kung di niya ito ginawa, hindi sana tayo natawa, diba? Sunod na hamnida. Oh! Tips para abulin ng babae? Ababs! Huwag maging DDS nila at Marcos. So ano ako? Twice pa. Totoo ba ito, abo? Chat? Twice Blackpinkerist ako eh. Matagal na akong bumili ng candlestick. Magpa-long hair. Ang asim kasi magpa-long hair sa Pilipinas. Ang init eh. Ang asim. Maging maugat. What? Ugats. Thing yun na mag-ugat, ha? Bakit mo gusto mukhang tete? Galing kay Miles, if you can't marry your faves, marry their fanboys instead. 10 years ago, babe, wala lang tayong makain. Oh, mama. Okay lang, pinambili ko na 10 light stick. Kainin natin light stick. Mabigat na chan yan eh. Magastos maging fan sa kahit ano namang fandom. Galing kay Tarsi, ginawa ko to habang tumatay. Eyes, nose, lips, bulag, teeth. Mukha na patagalan tayo mo. Ano ginawa ko to? Galing. Hilig dun sa talkbook yan, si Vice. Vice Hamnida. Sunod! I will open as much educational institution as possible and I'm proud to be a Pakistani! The next generation of Pakistan is going to make Pakistan literacy 100%. Ano nangyayari? My pledge is to help people who need for like people money and all this. Parang ito yung mga napipilitan lang yun, no? Magpasikat sa ninang mo pag Pasko. When I will grow up, I will be army and Army? Pakistan K-pop? and destroy BTS? India. Strong army, wow, great! Oh my God, nag-gets ko na yung grape. Hayop.
Bakit sila galit sa India? I love Pakistan. I will sacrifice my life for Pakistan. Oh! Yung mga fanboys sa mga Blackpink tsaka Twice na mga concert. Undermine the sovereignty of our country, inshallah. Baka inaabuso yung kanilang... Wait lang. Kailangan ko konteksto. Okay. The independent was a between India and Bangladesh to the Bangladesh Liberation War. Malapit na. You learn something in the memes every day. Strong army. Wow, great. My plan is that I will be pilot and I will help everyone. Pilot. Tinubad Yeah, ko he's sa a halfway. pilot, Parang gumagawa sila ng mga sundalo. I will protect Pakistan by He will protect Pakistan. Ayun yung Great. konsensya ko ngayon. Great. of Pakistan high and high in the sky. He is a pilot who is going to make Pakistan high and high. Hey! Sana all maging high. Hey! Yes, we always love Pakistan. I will Great. always love the I like Philippines. to be Nainis ako sa Pilipinas pero mahal ko pa rin siya. Hindi mo kailangang magpasabog na isa pang bansa para ipakita ang nasyonalismo mo sa isa sa sarili mong bansa, di ba? Yan yung mga masyadong patriot. Lahat naman ng sobra masama. Oo, saan punta mo? when I grow up, I want to be a soldier and help people when they are in flood on a helicopter. Helicopter! Oh, the meme! Miming! Lalaki ka maging isang memer ka sa kanilang relihiyon. Pwede ba talagang maging sundalo ang babae? Eh, bagay silang spy sa kanilang get up. Study well, help people. I love Pakistan is good country. He is going to Ito ako, nawawala lang rin ako. all love Pakistan. Great. Pakistan! I will keep my country safe and I will help poor peoples and I will keep my country forever in my heart. We will keep our country always in our mind. We will Heart nga, hindi ka ba nakikinig? Ganun mind. Heart nga niya nilagay, hindi sa utak. Forever in my heart. Helicopter. When I will grow up, I will be a cricketer player. cricket player who is going to play cricket for Pakistan. Buti pa to, hindi gera na sa isip. Gusto lang niya tumugtog. Fight for Kashmir. Great. Grape! O matanda ka na, di ka na... Oh, ayun na, spy mode. Ayun na, invisible. One hand. I'll be big, I'll become a pilot and Laki na save niya. my country and try not to crash the airplane and let the people die and give money to the poor people. Try not to crash the airplane. At least positive si ate. I'll be a cricket player and I Hindi ko will na makita yung ulo niya gagawin. Nagka-camouflage. defeat India. You see, all cricket players want to defeat India. Great. So now we all love Pakistan. And we hate We are India. all going to serve Pakistan. We all are going to protect. This is parang indoctrination na to, gahagi. Psst, keep up the good work. You're doing great! Abi! Galing kay Kramer. Not grape! Not grape! Helicopter. Para-copter. Ah! Lipad! Helicopter. Punta na ako ng Korea, ayoko na sa Pakistan. Para-copter. Dabasa sa neba. Helicopter. Koliko treba zlata. Samo da od doma otvoriš mi vrata. Diba sabi, huwag ka na daw kumain. Sunod! Yan kay Arpogs. Ah, dami copyrighted! Talaga. Tutok mo lang sa bunganga ko. Puki ko tirahin. Oh! Ang iyong buki ko ay nakatutok na nga sa'yo. Sunod! Yan kay Mask. All too well. Hey! Yes! Kompleto na! Pakistan, meron tayo sa Middle East, meron tayo sa Asia, kailangan sa West, diba? Si All Too Well sa West. Worldwide! Parang how to basic pero ng China.
Inang yung kinamay. Ayun na! Alam mo, galing sa China. Nice. Hey! Okay. Nice. Okay, nice. Sarap! Buti na lang may saktong ano lang. Saktong amount lang. Oh, magic! Sarap! Okay. Sarap! Tatapon niya yung walk. Oh, ate shoot! Oh! Okay, galit na ako. Nawalan siya ng social credit. Napagod na siya. I am an army, the Communist Party. Okay, Baojin be. PaoLUL takes the social credit exam. Ah! Hey! Oo naman! Para sa ating presidente. Hindi pwede umindi. Ah! Mahina! Ako! Yay! Pakistani! Pakistan lang, mali! Not GRAPE! Siyempre eh. Wala! Wala! Nako! Hindi! Salazar Heritage. 代表大物是政府 What? 将中华人民综合国驻 Toto? 大物中领事馆表示问 Kakitotoo nga sa kanya nga, pero hindi, 朋 siyempre 友 hindi 是 yung 一 subs. 个坚韧不拔的纪录片，在香港这座城市。 Alam ko na. Super idol 的笑容， Hindi mo ako mapapasayaw. 天马宇宙的阳光都没你耀眼，热爱105度 Okay, 的 Mr. Worldwide. 青春的蒸馏水。 Kuha ng buko ako ito. Hindi mo sa ibang bansa. Patay na yan. Ito, itigil nyo to. Isa itong kahihiyan sa bansa natin. Ha? Nigga balls. Hindi. Nawalan na rin ako ng isla. Nako po. No! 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 Well, lagpas naman yung November 20, so okay lang. 1,000 agila at ubas. Bawas na aking GRAPE points. Sunod. Oh, bata dyan yung ang aking asawa. Si ano yan? Si Mao Zedong. Nanginginig na army. Galing kay Johnny. Hala! Ngilngig! Kompleto na talaga. Hey! Ito ba ano? Sukot ng Bisaya? Magkakawit nga. Ngilnig. Ngilnig. Tapos maganda. Nagpanumpa ko na. Army ako ng Bisaya. Bisaya, HAMNIDA! Super Nice idol thumbnail. 的笑容都没你的天马宇宙的阳光都没你耀眼，热爱105度的你，滴滴青春 Sabi 的蒸 nagluto kanina. 馏水。 Hawak siya. Naiintindihan ko na bakit gusto pasabugin ng Pakistani yung India. Crush, gusto ko sa part na yung down to earth. Siyempre, racist eh, no? Ano yung basta kamukha niya, Pakistani agad eh. Indian ba to? Ano nalaman yung gusto sila pasabugin ng Pakistan. Tago, gagawa rin tayo ng mga espiya natin. Sunod. Saka malaglag ka dyan. Bakit kamukha ko siya? Sayaw sa asul na langit, namamagkagad ang mga bulag, bisag sa sapa, sa pagdunaw. Kanang, kada buntag ta makakita ani? Naamansad kada gabi eh. Buti na lang may Basin din subtitle. na ako mo- Kasi pareho di ko maintindihan yung original tsaka yung dub. Magkagad ang mga bulag, bisag Oh, mga imong papa. Ipanumpa ko na. Nakamata ba ka sa kasaba? Ayaw og pag-ali diha, hawa diha. Diha? Kita nila. Kasi dili. Wala alam ko. Sige, pwesto na! Pisto na Huwag tayong hunong na! sa duha. Sakto na ang jogging ninyo. Magbalik na mo sa barracks. Bakit Tagalog na Tagalog yung part na yun? No? Duha. Sakto na ang jogging ninyo. Sakto na ang jogging ninyo. So, ang sakto is tapos na. Kanang buntag ug hapon. Ah, yung buntag Kung sa sa may inyong imong tanan. Ha, alam ko yan. Sa akong Bisaya HAMNIDA.
Nagiginig na si Super Idol. 10,000 social credits! Umiikot na si Jerry. Kagi ugat daw. Gago. Palakasan ba to ng army? Palakasan ng sundalo? Isa sa Pakistani, ito naman sa China. Lit. This is so great. Galing kay Aaron Riz. Super Idol 的笑容，有美丽的天马宇 Okay, 宙 anong pinaragalo mo ngayong Pasko? Marami-raming social credits. Super Idol 的笑容，有美丽的天马宇宙的阳光，光明耀眼。 Mukbang na masarap. Ganito pala title, mga pagkain ibibigay ko sa mga kaibigan. Ito ang mukbang na gusto ko. O nga pala, o lami. Lami nga pala, lami oten. Aha. Ganun, ipanumpa ko na. Baho. Ang asim. Hello! Grape. Tigati. Ganun. Hindi ko pinagsamantalahan niya dahil sa mali paniniwala na kahit ipagbili ang sarili, kumita lang okay na rin. Bisayang Squid Game, nice. Sobrang fresh nga naman ito. Descendants ng mga amoy araw. Pero at least Gina G sila, di ba? Ay, importante nakakapagpasaya ka ng ibang tao, di ba? Kahit mukha ka ng tanga. Naiintindihan ko yan. PaoLUL prediction of Squid Game 3 years ago. Mga vlog ko noon po. Tsaka huwag nyo i-search PaoLUL vlog, wag. Ako yung bida, ako si 456. Oh, PaoLUL. Ano naman to? Are you okay? You're welcome. Gusto ko siya suntukin sa mukha. Ipanumpa ko na. Galing kay Chimini mo Koy-kun. Sali na mga cancer. Handa na ba kayo? PaoLUL cancer gain. Pag panalo ka, uwi. Pag natalo ka, palo ka. Subukan ko kaya. Pepe, pag hindi na ganun ka-strict ang ating gawa ka ako ng real life na tumawa ka, talo ka. Di ba? Di ko na usukot yun. Pero, di ba, mabuti lang may gawin tayo sa buhay. Pag itong video umabot ng 40k like, gagawin natin yan next year. Galing kay Giuni. Kung ganito lang sana sa YouTube lagi, bakit pa syempre! Suporta lang yung mga Bisaya HAMNIDA ko dyan. At doon sa mga video natin ngayon. Maraming salamat sa mga nanonood. With a like, share sa mga army nyong friends. At huwag nyo subscribe. GRAPE!